Nilok-tilok naman ko mga dol pagkaon. Ay sura gid nog tangin na buhi. Ay unay kaldero do padao. Ami kayo dukot eh. Pagbudpod. Hmm. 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 Miagyon. Dukot. Hmm. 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 Ang taon ng resort kayong tang madol. Ang pobreng taon ko kayo. Napakulit pa eskulang college ang wata. Ang kayong taon ng madol. Nanimot na lang kong pagkaan sa kaldero. Pagkaan sa daan. Balag welo to basta makasimot na lang mga daw ka bote lang pagkain. Kanin. Hmm. Hmm. Kaya dyan mga idol, mga aralang gato na ang pobre mga idol, naglisod ko siguro ng pagkaon, kwarta. Kain may baga sa kadla mga idol ko andra. Mas ka kilo. Ano yan? Nanimot na lamang kong luto.